Diyan pa rin sa may bayan ng Labrador, isa ang bayan ng Labrador sa mga kinukonsiderang lokasyon para sa pagtatayo ng nuclear plant or power plant sa Pilipinas. Sa isinagawang dialogo nitong Sabado na pinangunahan ni Pangasinan 2nd District Congressman Mark Cuangco at Philippine Nuclear Research Institute Director Dr. Carlo Arcilla, ipinaliwanag sa mga residente ang kakayahan ng nuclear energy na makapag-supply ng mas murang kuryente kumpara sa kasalukuyang pinagkukunan. Binigyang diin ni Congressman Cuangco ang matagal na niyang pagsusulong ng nuclear energy bilang alternatibong mapagkukunan ng enerhiya na ayon sa kanya ay makatutulong sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bayan, ng lalawigan at ng buong bansa. Ipinahayag naman ng alkalde ng Labrador ang kanyang suporta at pagiging bukas ng bayan sa posibilidad ng pagpapatayo ng naturang planta. Bukod sa Labrador, kabilang din sa mga potensyal na site para sa nuclear plants ang mga lugar sa Jose Panganiban, Camarines Norte, Masbate, Palawan, Antique, Bulacan at Batangas. Ayon kay Energy Secretary Sharon Garin, hindi itatayo ang anumang nuclear plant sa lugar na tututulan ng mga residente. Dagdag pa niya, handa ang pamahalaan na magbigay ng suporta sa mga pribadong sektor na nais mamuhunan sa pagtatayo ng nuclear power plants sa bansa. IFM News. IFM News. IFM News.